Eh, ito na yung video ko tungkol sa cartooning. Sa wakas. Sabi kasi yung iba, cartoonista ka, di ba? Bakit hindi cartooning yung ginagawa mo na ito? Videos. Eh, kasi pag napanood itong video to, ito, pag natapos itong particular na video na to, wala na. Wala na ako ipapakita sa inyo tungkol sa cartooning. Kasi, sa cartoons ko, ito lang style ko to eh. Iba yung style ni Manix, iba yung style ni Mel Kasipit. Ito style ko. Pagkatapos mo pa na dito, wala na. Wala na pwede yung video siguro. Siguro pwede ko may pakita sa inyo yung ano, kung paano ko mag-watercolors or yung oils, kung paano ko mag-oil, oil painting. Pero sa cartooning, ito lang talaga. Ang nag-iiba lang dito yung content eh. Yung material, yung at saka kung political satire man yung ginagawa ko or kung social commentaries, yung content lang. Pero yung style ng drawing, ito lang talaga. So, satire, ganito ang style ko eh. Dati kasi gumagamit ako ng pinagtabasan ng imprenta ko. Dito ako nagda-drawing. Pero nakita ko na mas maganda pala kung sa graphing paper. Kasi bigwit na eh. Ang ginagawa ko naman kasi ginagamit ako siyang tracing paper. Architecto kasi ako eh. Kaya nasana ako gumamit ng tracing paper at saka ng technical pen. Para kami ni Jerry. Kaya lang, yung technical pen ano eh. Kailangan mo linisin. Kailangan pagdubusan ng tinta, obligado ka linisin. Lilinisin mo siya. So, hindi ka gaya ng ganito, yung felt tip pen. Pag naubos, tapon mo na. Pili ka na lang ng bago. Pag may deadline ka, yun ang naisip mo eh. So, graphing paper, tracing paper, tapos syempre, felt tip pens, 0.4, 0.2, 0.8, isang magamit ako ng 0.1 pag may mga details na maliliit. Triangle, kahit isa lang, hindi mo kailangan t-square. Isang, kailangan mo ng circular template sa mga sabuan siguro or kung may gulong ng kotse. Tapos sa isang gumagamit ako nito sa lamin. Lalagay ko lang sa harap ko na tapos mayroon, pag mayroon akong hindi makuha ng mukha, hindi ko matawag yung mukha yun. Kagaya nung halimbawa katatapos mo lang dumigay, di ba? Yung gano'n. Tinitin ko sa salamin. Pero, kukunan ko sarili ko sa cellphone, tapos yun ang titingnan ko. Yung pinagbabasihan ko. Yan, pwede sa salamin. Tapos, syempre, yun, kailangan mo ng ano. Drawing ko. Drawing. Syempre, kailangan mo ng yung pa-drawing, pencils. Yan. Anong pencils, ano kung ito ginagamit ko itong mga blues. Eh, ito yung ginagamit ko sa Blood of the Shinobi kasi ginagamit ko doon vellum eh. So, sa vellum, mag-drawing ako sa ng blue. Tapos pag inik ko at in-scan ko, i-erasing ko na lang yung blue. So, hindi na ako gagamit ng eraser. Yung pagsiscan ko na lang saka matatanggal yung mga construction lines. Yan. So, ano mo yung pantas ako, ano, cutter. Ito yung smudging tool ko pag nag-charcoal ako. Yun pa pala, no? Pwede kong gawin charcoal. At saka, mayroon din akong yung, ito na nga yung charcoal pencils na napakalambot, malambot po sa 7B. Yan, yun ang gagamitin natin. Okay. Start tayo. Nakikita nyo na meron ako dito A11 size na paper. Dito ko ilalagay yung aking graphing paper. So, meron ako nakalimutan. Balik ako. Nakalimutan ko na kailangan din pala ng masking tape. Okay, tape natin ito.
Pero hindi natin ito itetape yung A11. Hindi natin yung itetape sa mesa. Kasi para pwede mong ganyan-ganyan yung... Diba? Pag nagdadrawing din kayo sa ano? Sa Procreate, tinuturn nyo yung... tinuturn nyo yung... Hindi yung tablet ha, tinuturn nyo yung drawing. Yan. Problema nyo kasi sa mga art demos, yung tagay-kagay nito. May tendency nanonood na skip na lang eh. Punta sa bandang gitnang part. Tapos eh, pupunta sa finish product na. Titignan na lang yung pinakadulo. Hindi ko na pala yung buong proseso. Kaya gagawin ko, dadaldalin ko kayo para hindi yung gawin nyo sa akin. Ito, so, nanonood kasi ako ng Netflix kagabi. At may nakuha akong material sa napanood ko. Hindi ko sasabihin mo na sa inyo kung ano yun. Pero pakikita rin naman sa ending. Pero doon ko nakita yung parang pwede ko iparod din sa mga characters ko. At yun ang gagawin natin ngayon ng comic strip. Okay? So, ang tingin ko kasi, yung sa punchline, yung build-up to na eh, kailangan ng 3 panels para sa build-up papuntang punchline. So, gagawa tayo ng 4 na panels. So, 3 build-up, tapos punchline. So, makikita dyan. Inassume ko na lang yung susunod na comic ko. Eh, ano din. 4 panels. Isa kasi meron ako, 3 panels lang eh. Kaya lang, minsan talagang grabe eh. Minsan maabot ng 8 panels. Kailangan maging creative ka na lang kung paano yung placement eh. Four panels na yun. Ako ang nakikita nyo. Okay. So, start tayo sa dialogue. Yung sa ano kasi, yung napili kong ano, gawin, tungkol sa stereotypes. Tungkol sa stereotypes, yung ano, yung, alam mo yung stereotypes eh, yung parang generalized na belief. Yun yung nasibin ng stereotype. Yung parang oversimplified na idea tungkol sa isang grupo or sa isang race o sa isang religion. Ayan. Ganun ang stereotype. Yun yung magiging subject naman natin ngayon nung sa gagawin kong dialogue, no? Matatawa tayo kasi sa stereotypes kasi may kurot ng katotohanan eh. Di ba? Kung hindi totoo yung ano, di ba? Kung hindi totoo yung sinasabi mo, na pinaparody mo pala, na nagpapatawa ka tungkol sa isang bagay, at walang katotohanan, kahit na konti lang na, ano, or kung walang notion yung tao na totoo nga itong nangyayari, hindi tayo natatawa. Diba? Kaya nang, pag sinabi ng lasengo yung mga Irish, di ba? Totoo naman eh. So, pero siyempre, malakas silang pinam, pero hindi ba offense sila Pierce Brosnan? Tsaka sila Colin Farrell? Kasi hindi matigilan nila yung alcoholism nila eh. Nalabanan nila. So, hindi sila ma-offend. Ibang mga Irish, mga pinagmamalaki pa nila eh. Kasi kaya nilang dalhin yung alak eh. Kaya pa nila makapag-away. Nag-aarap sila away eh. Mas lasenggo pa nga sa kanila yung mga Hapon sa mga South Koreans. Talagang nagbabagsakan sa kali yan. Natural lang na sight yan sa Japan sa North Korea. Na sa sobrang kalasingan, natutulog sa kali. Gaganda nun, hindi nawawala yung mga wallet nila, yung kanilang cellphone, yung kanilang briefcase. Walang magnanakaw. Walang mag... Respeto na rin mga tao. Alam mo nang malasing sila dahil sobrang work ethic nila eh. Trabaho na trabaho yan. Kaya kung umunong din sila, malakas na sila uminom. Yung mga South Koreans, ganun din. Kaya normal sa kanila, yung lasing sa soju, grabe. Pumabagsak wala sila sa kalye. So kung yung mga
Irish, kahit pa makapagsuntukan, yung mga Koreano sa Hapon, hindi na kayang magdala. Hindi kaya nila magdala ng kalasinan. Yeah. Yun ang isa sa mga stereotypes. Okay. Ano pa ang klase? Ano pa ba yung mga stereotypes na yan? Well, nandiyan yung mga kano, sabi nila. Diba? Mga kano. Ano ba stereotype sa kanila? Fat and stupid. Yung stereotype sa kanila, fat and stupid. So, ma-offend ba sila Conan O'Brien? O si Lisa Kudrow? Hindi. Payat sila eh. At ang IQ nila talagang nasa 160s pataas. So, payat sila ma-offend. Ang ma-offend yung mga... Yung mga totoo, mataba at saka tama. Diba? Pasisisino ba sila? Eh, na bansa sila ng immigrants eh. So, yung trabaho na mabibigat, binibigay nila sa mga immigrants. Sila gusto nila, nakaupo lang yun sa opisina, aircon. Pabirma lang ng check eh. Ganun ang gusto nilang trabaho. Kaya mataba sila. Saka, yun sa stupid part. hindi naman totoo yun para sa lahat. Kaya lang, ang tendency mo pagka hindi ka, yung pag may pera ka, kagaya ng mga Arabo na may pera sila, hindi lang sila mag-aaral. Hire na lang sila ng scientists, engineers, mga ano. Yun sila, gagawa ng trabaho para sa kanila. So, ayun, nagkakaroon ng brain drain sa atin, kasi sa atin, mga magagaling natin doktor, punta sa States, doon nagtatrabaho. Mas magaling sila kaysa sa mga kanoy. Eh. Yan. Ano pa stereotypes? Yung sa French. Sa French, sinasabi na arrogant and smelly. Medyo totoo, di ba? Kasi perfectionist sila eh. Sasabi ko kasi mga perfectionist, mga snob yan. Mga food snob perfectionist sila sa kanilang pagkain, sa kanilang wine, sa kanilang perfume, sa kanilang cheese. Yun, di ba? Lahat eh. Lahat kailangan perfect eh. Kaya masasabi mong yabong nila, sabi nila, that will not work. Di ba sabi nila na wine o garlic? So, culinary school, so nakikita mo yung mga terms na ginagamit dyan. French terms yan, yun, Julien, Mirepoix, Misimpla, di ba? Tapos yung roux, yung roux, puro French terms yan eh, kasi sila yung mga food snobs eh. Kaya masasabi mong arrogant. Pero, kasi gusto nila na ng perfection eh. Yung smelly part, kasi talagang ano sila sa perfume eh. Mahilig silang magsuot ng perfume. Kaya yun siguro yung smelly part. Or siguro dahil yung mga babae sana hindi nag-aayot ng kilikil eh. Pero mababago naman sila eh. So kahit sila mag-aayot, okay lang. Diba? Tsaka tingnan mo mga French, di tumataba, no? Dahil ano daw yung wine eh. Yung lalo na yung red wine. Oh, okay daw yan sa digestion. Kaya kahit kumain sila ng cheese, yung formaggio nila, kumain sila ng maraming butter o yung matatabang steak o yung matatabang steaks. Diba? Yung bistecca alla Fiorentina, Italian pala yun. Hindi sila tumataba. Hindi kasi gaya ng mga kano na fast food. Yun. Doon sila nasana eh. Yun. Okay, malapit na matapos yung penciling. Totoo nga, kung kontento na lang sa dialogue. Ayan, kaya nga may dialogue na. Pag-okay na sa akin yun. Kagawin ko naman yung visuals. Okay, yun naman ang
Ito, hindi ko na kayo ibabore na pakita yung buong proseso. Balik na lang tayo pag nag-i-ink na ako. Tignan siya ito, ha? Ito yung cheek sa paggamit ng tracing paper. Ano? Yung first frame, nagawa ko na siya ng, ano, ng visuals. Yan, apat na characters, so. Pagkatapos niyan, pag i-ink ko na yan, papatungan ko siya ng, patungan ko siya ng tracing paper, didikit ko, okay, ng tape. Tapos ito drawing ko muna yan. Pagdating ko sa second frame, tanggalin ko ulit yung tracing paper, iti-tweak ko lang yung itsura ng mga ano, nung may move ko yung buka or lalagyan mga reaction ng isang character. Tapos yung tracing paper, lilipat ko ulit ng ganun, kukopyan ko ulit yung bago, ano, yung bagong frame hanggang sa dumating sa punchline. Mamaya makikita niya yung gagawin ko. Pero ngayon, ang i-ink muna natin ay yung dialogue. Kita natin to. At i-ink natin yung dialogue. So dialogue, ginagamit ko 0.4. Taran! Balikan niyo ako. Okay. Okay na yung dialogue. Okay, mapapansin niyo na yung treatment eh. Nung binanggit ko yung Netflix, ginamit ako ng 0.8, mas patabang pen. Saka nung binanggit ko yung pangalan ni Pao, character ko, yan, 0.8 ginamit ko para ma-highlight yung pangalan. Tapos nagsilita siya off-frame. Nakita mo putol yung ano, yung nakaturo doon sa bubble, sa dialogue bubble. Yan, ganyan treatment. So pwede ko na i-ink yung first panel. Tapos buburahin ko yung ilang iti-tweak ko yung image para mag-tumama sa, ano, sa dialogue. Tapos yung usog ko yung tracing paper, yun yung cheat yan. Tapos yung malampas-lampas, may makita ka hanggang ngayon, kahit pinensil ko yan, may mga lampas ako dyan eh. Dati kinukot-kot ko ng kata yan. Tsaya ko siya ina-edit. Pero ngayon, sa Photoshop na lang. Para mas madali. Okay. Iin ko na ngayon yung ganito natin ng part 2. Balikan niyo ako. Sa second frame, na-decide ko na gawa na lang ng tighter shot yung dalawa, si Bob saka si Father Marty, para mabalanse lang. Yan, wala pa namang dialogue si Tomas eh. So ngayon may dialogue na si Tomas, babalik ko na uli silang lahat para lang si Mau. Ay baka sama ko rin si Mau. Okay. Tweak, tweak. Tingnan nyo ito. Pinalitan ko lang yung first frame, mga reactions. Yan. Tapos, papatong ngayon yung, kasi ito yung first frame na gawaan eh. Papatong ngayon yung third frame sa first frame na aking binago. Yan. Yan yung ngayon na magiging third frame natin. Tip. Ink. Okay. So natapos na nga natin yung comic strip. Kalis ang strip na yan. Yan. Okay. Tandaan nyo, pag gumagawa kayo ng comic strip, yung joke nyo,
inyayan eh. So, importante, kapag sinayin nyo, yung comic strip nyo, ito sa sign ko siya, lalagyan ko siya ng signature na Paul, ay ka Paul, dito sa kabila mas maluwag. Lagyan nyo ng date. Lagyan nyo ng date. Bakit? Kasi isa sa ibang comedians, hindi sinasadya. Yun, narinig din nila na may isang reader, nabasa niya yung joke mo, tapos nabanggit niya. So, gagamitin na ng comedian na yung joke mo. Kung may date yung ano mo, yung comics mo, kagaya niyan, may date. At nung ba yung comedian yan, kinamit yung joke mo ng later date, pwede may claim na, uy, ako original yan. Tignan mo, nung ba siya nung ganito eh. Tignan mo yung mangyari sa Family Guy. May nagsabi na, siguro hindi nag-research. May nagsabi na ginaya ko daw yung si Brian na talking dog. Eh, mayroon din nag-research naman, mayroon din namang tinignan, sabi, aba, eh 1988 lumabas ang Pugad Baboy eh. So, 10 years na nagsasalita si Paul Gas, bago pa magsalita si Brian sa Family Guy. Kaya importante na may date talaga. Signature tsaka date, talagay niya yan. Hindi pa kumulit tayo ng royalties. Parang ano, mayroon lang tayong claim doon sa joke na ginawa ninyo. So ito na nga. Yan, ngayon na nga gumawa ng comics. Tracing paper, may cutting sheet, graphing paper, tapos reflective pens, imbis na technical pens. Hindi nga ako gumamit ng kubiertas ngayon. Hindi ako ano, talagang ano lang, masking tape lang. So, yun lang. Ito lang yung sa cartoons. Kasi, pagka nag-video ka tungkol sa pagluluto, at meron 50 versions ng adobo, diba? Hindi lang yata 50 eh. Pag nagpunta ka ng ibang provincia, meron pa silang 50 pa na versions ng adobo. Ganun yung pagluluto. Hindi ka maubusan ng material. Pero sa cartooning, isa lang ang version ko nung paggawa ng cartoons ng tatlong dekade. Ito lang. Ito lang yung versions. Hindi ako gumagamit ng vellum. Hindi ako gumagamit ng ibang klase pang papel. Nagbago lang siguro. Gumamit ako dati ng technical pens. Gumagamit ako ng ano, ng eraser na ano, na para play. Pero ito lang talaga eh. Ito lang yung version ko eh. Kaya huwag niyo akong pagalitan na hindi ako naglalabas ng ano, ng tips para mag-comics. Mas naglalabas ako tungkol sa pagluluto. Kasi maraming material. Ito, maraming rin material. Pero, yung content ang lalabas. Kung yun nga, kung may lalabas tungkol sa nangyari pagbaha, ganyan. Yun, kaya nga yung naglalagay ng date. Minsan kasi, time-sensitive yung joke. Mag-joke ka tungkol sa ito nga. Makikita niyo mamaya, iscan ko muna eh. Tapos makikita niyo yung joke tungkol sa napanood ko sa Netflix. Ang title is Stoplight. Yan, makikita niyo sa ending ng ano. Yan, kaya importante yung date eh. Kasi itong date na to, dyan lumabas yung Stoplight sa Netflix. Tsaka minsan gagamitin yan ng politika, sa politika yung comics mo. Lumawa ako ng comics that matagal na. Na nag-joke ako na wala naman talaga trabaho ang vice president. Mas may trabaho pa yung executive secretary. Ang vice president parang wallflower lang yan eh. Na-joke ko nga na ang vice president figurehead lang. Parang ceremonial lang yung duties niya. Ganun.
sa matagal ko lang sinap yun. May naglabas nun ngayon. Pinost nila ngayon. Siguro galit kay Lenny. Pinost nila ngayon. So, sabi na, eh, bakit nagsulat ng ganito si Paul tungkol kay Lenny? Buti na lang, may nakapag-research. Tinignan yung date. Kaya importante yung date. Tinignan yung date. Aba, yung panahon ni Gloria to eh. Sino ba ang vice president ng panahon ni Gloria? Kaya ingat, ingat, ingat kayo. Magagamit kayo. Magagamit kayo sa politika. Kaya yung mga jokes nyo, lagay nyo ng date. Importante yan. Ito, may date ito. I-scan ko na, i-edit ko. Tapos, papakita ko na sa inyo kung tungkol saan yung joke na to. Yan! Ang aking kaisa-isang version ng cartooning. Kung gagawa pa ako ng ibang versions, hindi na cartooning. Baka sa charcoal painting, o kaya sa caricatures, or sa watercolor, o sa oils, baka doon. Pero ito, nag-iisang version ko ng cartooning. Yan yung thumbnail. Ang ating finished strip matapos ma-scan at ma-edit ng Photoshop. Yan! Yan! At yan ang ating comics for the day. Sino-sino bang magagalit sa akin sa comics na yan? Well, marami akong siguro mga apat ang kaibigan mong pare. Tapos marami akong fans na seminarista. Yan yung mga hindi na-offend sa akin. Kasi cartoonista ako eh. Nagpaparody talaga ako ng lahat ng issues. Mag-sensitive man o black humor. Wala akong restrictions eh. So, magagalit siguro dyan yung mga manang, yung mga matatandang babae na araw-araw nagsisimba at sa sobrang reliyosa eh, lumampas na sa langit. So, nagagalit sila in behalf of the priest, di ba? Parang doble insulto yun eh. Sabi mo, bakit hindi kayo nagagalit? Parang sinasabi nyo na, dapat magalit kayo. Samantala sila mismo, gets nila eh. Joke lang. Joke na may quote ng katotohanan. Yung sinabi ko nung umpisa, kasi, nabalitaan nyo ba yung kay Cardinal Pell? Yung pinakamataas, yung highest ranking na Catholic executive, ha? Para ano siya eh, pero mo kasama siya sa conclave na nag-elect pareho kay Pope Benedict tsaka kay Pope Francis. Siya yung pinakamataas, highest ranking na church official na naakusahan ng pedophilia. Diba? So, may quote ng katotohanan. Tapos, yun nga sa movie, Stoplight, nakita, marami talagang cases ng mga priests. Pag nakusahan, nililipat lang ng parish. hindi sila tinatanggalan ng trabaho. Nililipat lang. Tapos, mauulit na naman. Ito nga sa case ni Cardinal Pell lang, nakita ko pa na ang nag-sentence sa kanya for 6 years ay si Chief Justice Peter Kidd. Ang pangalan ng judge na nag-convict sa kanya, Peter Kidd. Di ba poetic justice? Di ba poetic justice yun? Nag-atol lang pedophilia sa isang pare ang pangalan eh. Peter Kidd. Pero ano din, na-overturn din eh. Kasi nagkaroon nga ng na-overturn yung sentence, yung kanyang
jail time. Dahil mayroong Doubt, isa pang movie yun. Ewan ko na sa Netflix, Doubt, si Pete Philip Seymour Hoffman, saka si Meryl Streep, tungkol din sa pari. So, ayun, kaya nga nung sinabi ko nung umpisa, ang strip na to ay tungkol sa stereotypes. Stereotyping, di ba? Yung nakita niyo naman sa strip na ang nagsasalita, eh si Bob, may pagkasimple yung utak niya. Simple meaning, yung IQ niya, hindi kasi taas nung timbang niya. May mga simple tao talaga na gano'n na ino-oversimplify nila yung idea. Nag-generalize sila. Sabi nila, pare pedophile, pag Muslim terrorista. Yung mga simple utak eh. Mga tamat mag-isip. Ano yung stereotype sa Pinoy ulit? Hindi ko na banggit sa umpisa pero may nagsabi sa Hong Kong na ang definition ng Filipina a domestic helper. Okay. May quote ulit ng katotohanan eh. So, sino yung nagalit? Dami nagalit. Mga nagalit, hindi mga OFW eh. Magalit yung mga sinuwerteng may disenteng trabaho dito sa Pilipinas. Mga doktor, mga engineer, na malalaki ang kita dito sa Pilipinas na hindi kailangan kumapit sa patalim para magpunta sa Hong Kong magtrabaho ng domestic helper. Ngayon, ilan bang Pilipina na nagpunta sa Hong Kong para maging doktor, para maging engineer? At ilan ding Pilipina nagpunta sa Hong Kong para maging domestic helper? Di ba? So, ba't tayo magagalit? May katotohanan eh. May quote. Kahit na pinch. Pinch lang ng katotohanan. Pero, sa instance na to, dapat tayo magalit eh. Kasi yung nagsabi nun, kolumnista sa dyaryo. Hindi siya cartoonista, hindi siya comedian. Seryosong kolumnista siya. So ba, kailangan natin magalit, di ba? Kasi generalize niya eh. Tama din na nagalit tayo. Dahil generalize niya na lahat ng Pilipina o Pilipino, ganun lang ang kayang gawin na trabaho. Ano pa? I-localize natin. Ano yung stereotype sa mga Pilipino? Sabi nila, ang Ilocano, kuripot. Sabi ko, aray. Pare, aray. Ilocano ako eh. Pero di ako... Well, minsan, nag-uulit ako ng face mask. Pinapalaban ko sa misis ko. Kagamitin ko ulit. Kaya pagka may sinay lapis ko, nilalagyan ko na extender para magamit ko pa. Imbis na bumili na naman ng bago. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ko, ipot ako. Walang umangal. So, dapat, hindi ako magalit, diba? Lalo na kung nagsasalita, barkada ko na nag-joke lang. Yung alam kong nag-joke lang. Yung misis ko, Kapampangan, tinanong ko yung tatay niya. Sabi ko, tay, bakit lahat ng Kapampangan, pag nagsalita, walang H? Para si Renzi Corneo, abang may buhay, sabi ng tatay ni Susan, oy,
Hindi lahat. It's local stereotypes. Kaya, lighten up, guys. Tayo, mag-isip cancel culture. Ganun. Nagiging corny tayo eh. Yun yung pumapatay sa comedy. Kaya, pinipigil natin yung sarili natin na mag-joke. So, hindi na tayo nakakatawa. Yun yung stereotype ng mga Aleman, mga German. Sabi natin, wala sila sense of humor eh. Yung sa stiff na ganyan. So, yun. Ang gusto nyong pag-ginok mo sila, ang gusto nyong juice. Yung juice. Yung dugo ng hudyo. So, lang. Hindi sila tumatawa. Yun yung Aleman. Tatay ni Pia Wurzbach. Yun yung stereotype nila. Pero siyempre, alam natin na hindi totoo yan. Lalo na kung nanggagaling sa akin. Huwag niyo ako si seryosohin. Cartoonista ako eh. Pero seryosohin niyo yung pag-like sa mga videos ko. Yung pagpasyal sa channel ko. Walang quarantine doon. Walang, hindi niyo kailangan ng PCR test, swab test. Hindi niyo kailangan ng swab test. Hindi niyo kailangan ng screening para tumambay sa channel ko. At, well, subscribe na rin. Subscribe kayo para ano. Pwede magkaraoke. Yan. Nang the, I wanna hold you till I die. Till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me. Dapat mahaba. Parang happy birthday.